Um, Welcome mga kasiklista. So kung bago po pala kayo sa channel ko, make sure po pala na nakasubscribe na kayo and click the notification bell below para ma-notify kayo parati sa mga upcoming future videos dito sa channel ko. So guys, ito po yung aking bagong bike vlogs sa ngayon. Ngayon, ito po yung aking short night ride at saka pumunta po ako sa isang bike shop para bumili po ng quick release para sa aking seat posts. And also thank you Idol Archie aka MTB Rides in Cebu. Actually binaliktad ko itong action camera at saka ito po yung result. Ni-reverse ko lang din kasi nakabaliktad talaga kasi siya, at ngayon mas okay pala baliktarin yung action camera at saka siya, um, maganda yung kuha ng angle niya kapag binaliktad at saka ni-reverse ko na lang siya. So big shout out to you Idol Archie aka MTB Rides in Cebu. Sa mga kasiklista, afternoon ride ulit. So sasabay tayo sa kanila kasi marami sila. So nag-afternoon ride din sila. So tingnan natin kung saan sila pupunta. Siguro kasama nila yung siguro kasama siguro nila yung isa namin kapitbahay. Kaya sasabay tayo sa kanila, kaya parang naunahan na tayo.
Group of riders kasi sila. Kaya medyo naunahan na tayo. At saka bibili din kasi ako ng clamp, seat post clamp. Kaya dahan-dahan na lang tayo. So magkaglagay na lang tayo ng face mask. Baka may sumita sa atin. Babalik ako sa bike shop na pinuntahan ko dati at bibili po ako ng seat post clamp. Quick ride lang din. Siguro maabot na tayo ng gabi dito. So night ride na rin to. So bukas gagawa pa ako na iba pang vlog. Gagawa pa ako ng bike ride bukas. Parang bike to work, galing yung trabaho, pauwi na siya. Nakalimutan kong dalhin yung isa kong nakalimutan ko na lang yung sa tail light na ibibigay ko na sana sa bike to work na makikita ko. Actually doon sana ako sa national highway dadaan, kaso parang gusto kong makapagsabayan doon sa mga ibang bikers. Para makasabay ako sa kanila. Ayun, iwanan na pala ako. Pero okay lang din, hindi ka naman sila hahabulin Siguro pupunta sila ng parola. Marami kasi pupunta sa parola
din tayo. Meron kasi di iba eh, mga kamote rin. Meron. Siyempre after that pa lang, marami mga cyclist na dumadaan dito. Yun o. Kano yung sinasabi ko eh, marami talaga mga kamote. Yun o. Yun. Malaya pa naman tayo doon sa pagpuntahan natin. You know, ganito yung mga nag-overtake. Dumadaan dito ng mga cyclist na kasi ano eh, alternative route kasi ito papuntang norte, papuntang Northern Cebu. So alam na ibang mga bikers dyan, mga bike vloggers, alam na rin na yung mga bike vloggers dyan ang daan dito. Ito yung Tayod Diluan. Tayod Diluan ako pala ito. At saka ano, papunta itong daan sa papuntang norte, Northern Cebu, Danao, diba? So Danao, marami mga cyclist na pupunta sa Danao eh. So yung iba mga bike to work, oh, pauwi na sa trabaho nila. Punta muna ako ng Parola. Tingnan natin kung nandoon ba yung mga cyclista na nakasabayan ko kanina. Hindi pa ito eh. Papunta itong Apollo eh. Papuntang Apollo yan. Papunta yung Apollo grounds, yung nakita nyo, iskinita.
So ito, napakalawak ng daan, oh. Kita-kita nyo yan. 4 na kalsada yan. So ibig sabihin yung nasa gitna dalawa para sa mga sasakyan. So ito, bike lane. Gawa-gawa ko lang. So gawa-gawa ko lang yun, ah. So pwede naman ito gawing bike lane, eh, kung gusto nyo dumaan. Pero sa mga sasakyan na nag-stop, na nag-stop dito, kaya ginawang parking area. Whoops, bigay ka naman. The main reason din bakit hindi ako makadaan sa kalsada, kasi marami mga sasakyan ang dumadaan. So para wala na ako dadaanan pa, so dito na lang ako sa pinakagilid ng kalsada, yung walang yung ano na, parang trail na yung dating, kaya hindi na ako makadaan pa. So malapit na pala tayo sa Parola. So dito yun. So dito ang Parola, yung may ano, yung kabila ay gasoline station siguro. Parang hindi pa ito, eh. Okay, hindi pa ito. So marami din pala ito mga lubak-lubak na daan. Kahit simentado na siya, marami pa rin lubak-lubak. So ako talaga, nag-iingat talaga ako, kasi mahirap na kapag masiraan ka kapag lubak-lubak ng daan. Yun, oh, may kasabay pa tayo iba, oh, cyclista. So iba din pala yung mga bike to work cyclist at iba yung cyclist talaga. So MPG cyclist, road bike cyclist, BMX cyclist, gravel bike cyclist, time trial cyclist, at saka marami pa. So yung downhill cyclist, nasa kategory na yun ng mountain bike, kaya yung tinatawag ng mga ganyan. So ano, kinakategorize ko lang talaga. So ito, pupunta itong mga Parola, eh. Ano, laag-laag lang. Wala lang maginagawa sa bahay. Palikta rin yung camera, eh. Kuha talaga yung angle niya. Para malapit na tayo. Yung Parola pala is the lighthouse of the North dito sa Northern Cebu.
series sa Silbing Ilaw sa Northern Parks. Yung kanta ng Urban Dub. Kanta ng Urban Dub na Under the Northern Lights. I-search nyo yung kanta ng Urban Dub and Northern Lights siguro. Yung Urban Dub pala ay sariling amin na banda yun. Yung gitarista pala ay classmate ng brother ko sa San Carlos. Electric guitarist yun. So hanggang ngayon feeling well pa rin ako kasi sinisip pa na ako kasi minsan sumakit yung ulo ko, pero nakayaran naman eh, konting pahinga lang. Pupunta din plus na doon. One hour later. So, bago pa pala ako umuwi, so nagpunta muna ako sa bike shop at bumili po ako ng quick release. Ito po yon. At saka yung brake lever na pad na ilagay po sa lever. Brake lever, itong silicone pad. Yun po. And so, that's it for today's ride mga kaseklista. Next time ulit, don't forget to click the subscribe button, hit that notification bell, and also like, comment, and share my videos. So, thank you po mga kaseklista. See you again on my next video.